Blonde, skinny, rich. Kapal mo, hindi man ikaw nagpapaaral sa akin, bitch. Blonde, skinny, rich. Puta naman talaga. Kaya naman pala ang init. Andito yung demonyo. Check out my blonde, skinny, rich. Wala akong pake. Blonde, skinny, rich. Tanga, ikaw tinatawanan ko. Feeling detective ang kaka-anime mo yan. Blonde, skinny, rich. Gago. Check out my